Yo, what's up mga kaleki? Magandang araw sa inyo. Napansin ko nito mga nakaraang araw, marami mga tao yung nanonood at naging interesado sa video ko regarding sa solar panel. Isa lang ang ibig sabihin niya, napakaraming tao sa Pilipinas na gustong makatipid sa kanilang electric bills. Gusto nilang mapababa yung binabayada nila sa kuryente. So, ang video nito ay hindi lang tungkol sa mga solar panels, kundi tungkol sa iba't ibang tips kung paano bababa yung binabayada nyo na electric bills kada buwan. Sino ba naman tao ang ayaw makatipid sa kuryente? Siyempre lahat tayo gustong makabawa sa bayarin. Pero na lang kung wala kang ambag sa bahay nyo, hindi ikaw yung nagbabayad ng kuryente, wala kang pakialam. <laughs> So, kung ikaw yung nagbabayad ng kuryente at gusto mong mabawasan yung electric bill nyo monthly, ay pagpatuloy mo lang yung pananood ng video ito. Marami sa atin, ang unang papasok sa isipan ay magkabit ng solar power. Siyempre, kapag may solar panel tayo sa bubungan, meron tayong renewable energy, hayaan na natin yung araw, siya na yung mag-provide ng electricity na pwede natin gamitin para ma-utilize yung mga appliances natin sa bahay. Pero hindi ganun kasimple yun. Malaking pera ang kakailanganin natin at kung hindi natin naiintindihan ay baka lalo pa tayong mapagastos. So bago natin pag-isipan yung solar power setup, bago natin mag-design kung anong system kailangan natin sa solar, kailangan maintindihan muna natin kung ano-ano bang mga appliances sa bahay ang mga malalakas kumonsumo at paano tayo makakabawas sa consumption nito. Actually, personally, alam ko na to dati pa pero hindi ako nag-pay attention at hindi ko plinanang mabuti bago ko bumili ng mga appliances. Actually, dapat habang nagsisimula ka pa lang, doon pa lang sa simula, bago ka bumili ng iba't ibang gamit sa bahay nyo, ay dapat inaalam mo na kung gaano kalaki ang konsumo niyan. Huwag ka lang bili ng bili. So, yun yung pagkakamali ko na hindi ko pinag-isipan dati. Kaya gusto ko ma-share sa ibang mga tao na nagsisimula pa lang. Kung ngayon ka pa lang bibili ng mga appliances mo, ay napakaswerte mo dahil magkakaroon ka ng ideya kung ano ba dapat mong gawin. Unang-una sa electric pan. Lahat naman tayo dito ay may electric pan. Hindi ko alam kung sinong bahay yung walang electric pan, di ba? Usually, meron tayong electric pan sa bahay. At hindi lang isa yung electric pan natin. Sa akin, apat yung electric pan ko. Yung iba, dalawa. Yung iba, tatlo. So, sabihin natin yung isang electric pan, ang consumption niya ay 50 watts. So, kung apat yung electric pan ko at sabay-sabay umaandar, magkakaroon ako ng 200 watts na consumption para sa electric pan pa lang dahil ang electric pan na gamit natin is yung mga normal na electric pan, AC electric pan, AC motors electric pan. Meron na palang mga available sa market na DC motors na electric pan. Itong DC motors na to mas mabababa yung kanilang consumption kasi gagamit sila ng power adapter. Siyempre, merong pros and cons or advantage, disadvantages itong mga DC fan na to Pero itong mga DC motors, DC electric pan, ang consumption niya lang ay 15 watts. 10 to 15 watts each. So sabi natin, apat yung electric pan ko na DC motors, ang consumption niya ay 15 watts each. Ang apat, 60 watts lang yon Apat na yung gumagana. Halos katumbas nung isang electric pan ko. So dun pa lang, nakatipid na tayo ng more or less uh, 70% ng ating electric bill dahil lang sa paggamit natin ng DC fan. Susunod natin is yung ilaw, yung lighting sa bahay natin. Syempre, lahat tayo kailangan natin ng ilaw sa bahay. So, yung ilaw, alam naman natin, uso na ngayon yung LED lights. Kung hindi pa rin LED yung gamit mo, incandescent pa rin, ay magpalit ka na. Sobrang layo ng uh, power consumption niya. Yung incandescent bulb, yung 100 watts ang katumbas niyan, more or less 9 watts lang pag LED yung gamit mo. So, kung may mga fluorescent lamp ka rin, pwede mong gamitan ng mga LED lamps na yan. Kasi yung mga fluorescent lamp, meron pa yung mga balas. So, yung balas, inductive load yun. Meron pa yung consumption. May power consumption pa yon Unlike sa LED, mas matipid talaga yon So, kung nagpapatayo ka pa lang ng bahay yung ibang mga area na hindi naman agad laging dinadaanan ng mga tao or yung kailangan lang laging may ilaw halimbawa sa garahe o sa tabas ng gate nyo pwede mong gamitan nyo ng motion sensor switch so itong mga motion sensor switch ang halaga siguro nito nasa 500 to 1000 pesos kada switch so pwede mong i-connect yung ilaw mo halimbawa yung mga ilaw sa garahe kada may tao lang doon kada dadating lang yung kotse mo saka lang bubukas yung mga ilaw so kahit makalimutan mo yung ilaw nakabukas pag wala ng motion na nasi-sense yung motion detector switch ay mamamatay na ng kusa yung ating mga ilaw. So, ito mga motion sensor switches, pwede mong ilagay sa iba't ibang parte ng bahay nyo na kung wala naman tao at hindi naman parating kailangan nakabukas yung ilaw, pwede mong gamitan itong mga ganitong klaseng switch. Mas makakagastos ka sa umpisa pero eventually mas makakatipid ka so importante talaga yung planning sa umpisa pa lang kailangan planuhin mo na kung paano mangyayari kesa kasi pag nakatayo na yung bahay natin nakakatamad ng baguhin yung mga wirings nakakatamad na eh so, so, pos, uh, additional gastos na naman. Siyempre, bibili ka na naman ng switch, di ba? So, ang next natin is yung television unit or yung TV nyo sa bahay. At kung meron ka pa rin CRT monitors or CRT na TV, yung mga malalapad na TV, yung mga sinaunang TV, ay wag mo nang gamitin yan. Kasi di na mas malakas yan kumonsumo ng kuryente o ng power kumpara doon sa mga bagong LCD, LED TV natin ngayon na available sa market at mura na rin yung mga LED TV ngayon nag naglabasan ng iba't ibang mga brand at dito sa LED TV, bukod sa mas matipid na to, pwede mo pang pababain yung consumption nito. Kasi yung LED backlight, yung mga ilaw, pag tinaasan mo yung mga brightness, contrast, depende sa gusto mong setting, ah uh, pwedeng mas tumaas yung uh, consumption mo ng LED TV. Although matipid na to, pero nakaka yon sa consumption. Siyempre, pag ina-adjust-adjust in -adjust mo yung mga TV resolution, ay tataas din yung power consumption. Actually, wala naman masyadong difference yung sa mata na natin eh. Masyado na lang maarte yung mga tao ngayon para i-adjust adjust pa natin yung mga ganon setting. Pero kung gusto mo talaga makatipid, balik mo lang sa native resolution yung yung TV mo at uh, mas less yung power consumption. No? Ngayon, kung meron ka pa mga lumang refrigerator, lumang washing machine, ay pwede mo nang ibenta yan or palitan mo na ng bago. It's time to buy these inverter types uh, appliances. Yung mga inverter na aircon, inverter na washing machine, inverter na refrigerator, mas less yung power consumption nito. Bakit? Paano ba gumagana yung mga inverter units na yan? Bago natin puntahan yung inverter, puntahan muna natin yung conventional na mga appliances. Halimbawa, yung aircon mo sa bahay, yung lumang aircon mo sa bahay, umaandar yan base sa thermostat. Yung thermostat, ito yung switch na nakabase sa temperature. Kapag napalamig niya na yung bahay nyo or yung kwarto mo, mag stop na yung compressor mo. Kapag uminit ulit or na, depende sa thermostat setting, ay aandar ulit yung iyong compressor. So, ang compressor mo, start, stop, start, stop, start, stop, depende sa room temperature or sa thermostat setting. Ngayon, pumunta naman tayo sa inverter. Paano ba ito nakakatipid? Ano ba yung ginagawa nito? Simple lang naman itong inverter na to Basta ang main concept lang nito, automatically, ina-adjust nito yung power supply frequency para sa compressor. Anong ibig sabihin? Ibig sabihin, yung bilis ng compressor motor or yung speed, ay nakabase doon sa kinakailangan ng load. Halimbawa, yung non-inverter na compressor constant speed o meron siyang fixed speed ibig sabihin pare-parehas lang yung bilis ng takbo ng compressor motor mo unlike sa inverter type motors or inverter type appliances nakabase yung speed ng motor or ng compressor ng washing machine ng refrigerator or ng air condition system o depende sa load or depende sa pangangailangan niya kung hindi niya naman kailangan palamigin ng todo hindi ganun kabilis yung takbo niya. So, pag hindi ganun kabilis yung andar niya, ay hindi rin ganun kataas yung power consumption niya. Kaya naman, mas matipid talaga ang inverter type motors compared dun sa non-inverter type. Siyempre, mas matipid, may, may na cost yan. Mas mahal yung mga inverter type units. Siyempre, mas latest technology to, mas nahuling lumabas. Yung mga sinaunang technology, halos dahan-dahan ng pinipace out at pinapalitan na ng bago. Natatandaan nyo yung mga lumang refrigerator na pwede pa kayo magsampay ng mga basang damit or may pinapatuyo kayo. May condenser kasi sa likod yon at yun, mainit yun. Eh. produce yun ng heat na pwede mong isampay yung mga basang damit, basang sapatos para mas mabilis matuyo. So ngayon, halos wala ka na makikita nun sa mga mall o sa mga nagbibenta ng mga appliances. Kasi malakas nga kung sumo mo ng kuryente yon At alam na ng mga tao yon Kaya naman halos space out na yung gano'ng mga model. Walang ba sa CRT monitors ng mga TV, di ba? Ngayon, LCD, LED, yan ang mga uso. Ngayon, kung meron kayong microwave oven at ginagamit nyo yung microwave oven nyo para lang uh, i yung mga frozen foods sa refrigerator nyo, kung may iluluto kayo ng tanghali, eh mas maganda ilabas nyo na siya ng mas maaga kaysa gamitin nyo yung microwave oven para lang i siya kasi ang lakas kumusumo ng mga microwave oven 1,000 to 2,000 watts siya mga yan kung hindi nyo alam at the same time yung mga oven toaster pati yung mga hair dryer hindi natin kailangan yan pwede na tayo mabuhay kahit wala tayong oven toaster sa bahay at kung maaari wag nyo nang gamitin yan dahil malakas talaga yan yung rice cooker isa rin yan, sobrang lakas ko sa kuryente ng mga rice cooker, pati yung plancha. Yung plancha, hindi naman pwede kasi from time to time, kailangan natin planchahin yung iba nating mga kasuotan o mga damit. Ngayon, para may idea kayo kung sino ba yung malakas kumonsumo sa hindi, tandaan nyo lang lagi yung mga nagpapainit saka mga nagpapalamig sa buhay natin. Yan yung mga malalakas kumonsumo ng ating power. Ganon din sa kuryente. So, yung mga aircon, nagpapalamig, yung mga rep, nagpapalamig, yung mga nagpapainit, microwave oven, oven toaster, yung plancha, rice cooker, at iba pa mga pangluto nyo na kailangan ng heat. So, kung meron kayong water dispenser, yung merong hot and cold water dispenser sa bahay nyo, Malakas din to kumusumo kasi bukod sa nagpapainit na siya ng tubig, nagpapalamig pa siya ng tubig. Pero hindi nyo naman kinakailangan may malamig na tubig araw-araw o madalas. Mas maganda, gamitin nyo na lang yung rep nyo. Since yung rep nyo naman 24x7, nakasaksak o nakabukas. Kung may water dispenser ka at ginagamit mo lang, kailangan mo lang laging may mainit na tubig ka. Pagka break time o mag alas 3 o tanghali, tanghalian o alas 5 ng hapon o sa office nyo. Ilagay nyo ng timer yung mga ganitong appliances. Halimbawa, 30 minutes before the coffee time o 2.30 bago mag-alas 3, papaanda na yung kanyang heater at eventually, pagdating ng oras na 3.30, tapos na yung coffee time, may timer din siya. Automatically, isi-switch off niya na yung appliance na ito at wala na siyang consumption ng energy. mati mo pa rin naman, mati mo pa rin naman yung tubig. Yun nga lang, hindi malamig or hindi mainit kahit na hindi nakasaksak sa kuryente. Di ba? Pero ang goal kasi natin dito makatipid sa kuryente. So yan yung mga simple tips and tricks para makatipid sa kuryente. Lagyan nyo ng automatic timer yung inyong mga... Alam nyo naman kung anong oras ginagamit yung mga appliances na yan, di ba? Ngayon, usong-uso yung work from home, yung mga gaming computer, yung mga gaming setup. At alam nyo ba na malakas kumonsumo yung mga gaming computers na yan? Unang-una yung mga processor natin. Meron niyang tinatawag na thermal design point or thermal design power. Yung aking processor, alam ba, i7 yun sa akin, 65 to 95 watts ang consumption niya. Ang processor pa lang. Depende sa workload o depende sa ginagawa ko sa computer. At the same time, yung mga GPU or yung mga graphic cards na ginagamit sa mga gaming, lalo na yung mga bagong graphic powerful graphic card ang consumption niyan is nag-range 100 to 250 watts yung graphic cards pa lang wala pa yung processor so pag may graphic cards ka may processor ka may RAM ka may motherboard pati yung mga LED lights na umiikot-ikot na fan RGB lightings yung mouse mo may mga consumption lahat 'yan so mas mahal din yung mga ganitong computer setup. Yung mga desktop computer, malalakas kumonsumo yan. 350 watts, 500 watts nga yung power supply niyan. E, yung sa akin nga, 750 watts yung power supply ng aking computer. So meaning, mas makakatipid ako kung gagamit ako ng laptop sa bahay kesa gamitin ko tong aking desktop. Pwede din akong gumamit ng cellphone or iPad, tablets. Mas mura yung konsumo nito sa kuryente. Sinacharge lang to Mababa lang yung wattage ng mga charger. At mas efficient to kesa gumamit ako ng desktop computer sa pag-browse lang ng web. Actually, yung awareness natin sa electricity, power consumption, yan yung number one na uh, paraan para makatipid tayo sa kuryente or mapababa yung electric bill. Kasi once na hindi mo alam yung kinukonsumong kuryente or power na kinukonsumo ng mga appliances mo, patuloy mo silang gagamitin. Actually, hindi ko naman pinagbabawala na gamitin yung mga appliances natin. ba? Diba? Binili natin yung mga appliances na yan para mapadali yung buhay natin. So, kaya ako magsiset up ng solar power para sa umaga, yung solar power ko, sila yung magpo-produce ng kuryente para sa mga appliances ko. Pwede kong gamitin yung rice cooker pag mga alas 12 ng tangali, tapat, tapat na tapat yung araw, tirik na tirik yung araw at pwede ako mamalansya hanggang alas 3 ng hapon, di ba? Hindi ko pinaplano magkaroon ng malaking-malaking solar power system setup sa bahay ko since maliit lang din naman yung bahay ko. Gusto ko lang makatipid ng konti at medyo pag-experimentuhan to pero eventually siguro kung magkakaroon ako ng chance, magkaroon ako ng kapital, pwede kong gawin, magkakabit ako ng medyo maraming solar panel tapos yung mag-generate ko na power, ibibenta ko sa Meralco, magpapakita ako ng net metering para yung mabibentahan, mapagbibentahan na mag ko na power, mapoproduce ko na power galing sa solar panel, ay yun yung gagamitin kong pambayad sa Meralco pag gumamit na ako ng kuryente nila sa gabi. So parang offsetting mo lang yung na produce mo, gagamitin mo rin sa gabi. So, doon lang ang paraan para magkaroon ka ng zero bill or zero expenses sa kuryente. Pero saka na natin yung problemahin. Dito muna tayo sa simpleng setup. Kung kinakailangan ko lang naman ng backup power supply, kung magbablockout, pwede ako magkabit ng 100 watt solar panel sa taas ng bubungan. Ikakabit ko sa maliit na baterya. Meron ako maliit na solar charger controller na PWM. At kung magblockout man dito sa Metro Manila, meron akong solar power at pwede akong mag-charge ng aking cellphone or makagamit ng mga laptop pati malilit na ilaw para lang sa aking convenience style blackout nga diba so, magaganda yung mga sinabi kong tips dito at kahit ako pinapangarap ko na sana dati pa ay naisip ko na to bago pa lang ako bumili ng mga appliances. Siyempre, ang hirap naman pagpapalitan ko yung mga appliances na nabili ko. Mas malaking pera yung gagastos ko, di ba? So, antayin ko na lang masira yung mga appliances ko. So, if ever na magkaroon ako ng chance, sa napalitan yung aking mga electric pan nasira yung isang susunod ko nang bibilhin is yung mga DC DC motors na electric pan although meron yung mga brushes na pwedeng masira syempre alam ko naman din i-repair yan so medyo lamang tayo ng konti pagdating sa mga technical na bagay pero sinero lang dito yung mga sa tingin ko na makakatulong sa lahat ng mga tao lahat ng Pilipino na gustong makatipid sa kanilang mga Uh, electric bill, gusto mo pababa yung kuryente at marami pa tayong mga pag-aaral na susunod. Kaya naman, tatapusin na natin ang video to at mag-shoutout na muna tayo. So, ang unang shoutout ay para kay Julian Sahig, galing pa sa Damam, Saudi Arabia. Next na shoutout ay para kay Raf M. 21 Channel, shoutout sa iyo. Shoutout din kay Ivan De Los Santos, pati na rin kay John Nikos, shoutout sa inyo. At ang last na shoutout natin ay from Riyadh, Saudi again, para kay Ernest Montes Claros. So paano mga Karleki, maraming salamat sa panonood at hanggang dito na lang ang video natin. Hanggang sa muli, paalam!